Umangal kan lakay. Ay na, apo bakay. Madik kayatay na uma akong kinanayin latan nga siya timang tartarabaho kada kita bakay. Ay, Hindi ka pinapan? Hindi sunday ta. Takalbog natin yung masitas mo. Tadag dahil yung masitas mo ta. Ipakang ko ti baboy dahi tao. Lakay. Kailangan lagi din naman ng tanaan. Sa mantulaban lagi din mo ng tani makalaw sa aday. Ay na, apo. Mga ka cellphone ti kuka ang Pati si kamag cellphone ka. Pati siya timahon mo. Si kamag din bakay. Titi mang trabaho ka na kita. na. Umangal kan lakay. Ay na, apo bakay. Madik kayatay na uma akong kinanayin latan nga siya timang tartarabaho ka na kita bakay. Nagpalabang katatan Ay na po bakit talaga na uma akong bakit kinanayin latangan under na basta latang aking kinanayon na naong uma akaw napunuan akaw madakayatay sige alakay no din kahit kaya panaginaw outside di ko lang buka tunurabiin. anak na mo butang tikastan bakit Ingkan kaya hindi ka pa lamapan. Bilangan ka. Isa. duwa Lakayanan, hindi ka pa talaga apan. Ano si walis tambukon? Hindi ka pa apan? sige di sumata Ni. Sige data. sige hindi sumday ta takalbog natin yung masitas mo tadag dahil yung masitas mo ta ipakang ko ti baboy dahi tao di ba nangina dahi tao yung masitas mo sige hindi sumday ta sige tadag kalbog natin yung masitas mo ipakang ko iti baboy di ba nagkapo na ito iti abroad sige Adaywam day talakay. Ibagbagak kanya, man nga siya ti paglulukwam. Adaywam day ta. apay gamayin tamalun na ako Ay, adaywam day talakay. Adaywam. Adaywam day ta ko nagmasetas ko day. Nagmina day ta. Ataywak dahi tayo yung anak pagininawanan Oh, ano? si Kateg Laban Naa. Mamuram ka ba tayo? Sige, Haan man doon. Haan mo kapatibon day tan. sigurado ka. Won. Anangan nandira na Won, hanon. payagan na ka mapanaginumain. Na. Mamuram ka. Talaga nga. Sige. Kalbuk dati ay. Sigurado ka. Won. Hindi pa bang garot data, walis na buwang. Won, maday ka tayo. Masitas ko. Nakakamulang gang nakakutong-tong tayo.